Ano nga ba yung mga dapat mong malaman kapag gusto mong mag-funnel o kaya gusto mong i-counter yung funnel rotation? Sa Mobile Legends Guide na to, pag-uusapan natin lahat ng dapat mong malaman sa funnel rotation. Sa mga gusto sumali sa ating giveaway, hit nyo lang yung like, share at subscribe. Tapos i-comment nyo yung ID number nyo tsaka in-game name. Tapos skin or hero na worth 500 diamonds. At ang pinaka-importante, dapat matapos nyo yung bawat video. Bubunot ako ng 4 na mananalo at i-announce ko yun every first week of the month. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, hit mo na yung subscribe pati yung notification bell. Okay, let's go! Unang bagay na dapat nyong malaman tungkol sa funnel is yung lineup. Kapag magpa-funnel kayo, 1-3-1 yung lineup na gagawin nyo. Isa sa top, 3 sa mid, tapos isa bot lane. Ang normal na rotation kadalasan is yung 1-2-2. Isa sa top, 2 sa mid, tapos 2 sa bot lane. May advantage at disadvantage yung dalawang rotation na yon. Pero sa ngayon, pag-uusapan muna natin yung funnel or yung 1-3-1 rotation. Sa lineup pa lang ng hero, malalaman nyo na kung magpa-funnel or mag-1-2-2 yung kalaban. Kung papansinin nyo sa lineup namin, isa lang yung core, tapos 2 fighter, isang support, tapos isang tank. Ibig sabihin nun, magpa-funnel kami kasi 2 fighter magsa side lane, tapos 3 kami sa mid lane. Ang advantage nito, lahat ng farm, lahat ng buff, ibibigay nyo sa core nyo, para mas mabilis siyang lumakas. At kapag nauna siyang lumakas, mas madali niyang mapapatay yung kalaban. Pagdating naman sa lineup ng kalaban, kung mapapansin nyo, 2 yung core nila. Tapos isang tank, isang support, tapos isang fighter. Ibig sabihin, mag-1-2-2 lang sila. Mapapansin nyo rin na naka-jungle emblem, tapos retribution yung Granger. Sa ganitong lineup, kadalasan mid lane yung Kimi tsaka Khufra, tapos mag-i-start sa red yung Granger tsaka Digi. Pero dahil sa naglabas ng counter funnel si Doggy, kaya gagawin nila yung rotation na yon. Sa replay ko lang ni-record yung laro na to para mas maintindihan natin yung buong laro. Sunod na dapat yung malaman kapag magpa-funnel kayo, dahil 3 kayo sa mid lane, ibig sabihin kapag gumagang kayo or kumukuha kayo ng objective, mas lamang kayo sa kalaban. Plano namin i-invade dito yung red ng Granger. Magka-cut sa top lane yung Xborg tsaka Grak, tapos kiklear namin ng Kaja yung mid. Tsaka kami pupunta sa red ng kalaban. Ang goal namin is i-pressure agad yung marksman nila. Napaka-importante ng early objective sa funnel. Dapat alam nyo agad kung anong unang objective ang kukunin nyo. Hindi lang ito yung early rotation na pwede nyong gawin, napakarami pang pwede. Pero dahil nakita namin sila na magka-cut sa top lane, kaya nilabanan na muna namin sila. First blood. Ipopost ko muna sa clip na to. Sunod na kailangan nyong malaman kapag gusto nyo mag-funnel, kailangan ma-activate nyo agad yung mask. Makikita nyo dito, pareho kami ng gold ng Kaja. Para gumana yung mask, kailangan yung pinakamababang gold, dapat walang kapareho. Kaya makikita nyo dito na kukunin ko muna yung isang minion para umandar yung gold ko at gumana na yung mask nila. Kapag nagpa-funnel kayo, pwedeng mag-4 na mask yung kakampi mo. Pero kailangan alam nyo kung paano mapapagana agad yun ng maaga. Gagawa ko ng guide kung paano mo pwede ma-activate agad ng maaga yung mga mask. At dahil sa rotation na ginawa namin, na-delay na yung marksman nila. Makikita nyo rin yung Jawhead namin kinukuha yung blue buff ng kalaban. Dahil nakafocus sila sa pagkuha ng red buff, kaya naagaw yung blue buff nila. At dahil nga lamang kami sa early, kaya pwede kami mag-teamfight agad. Makikita nyo rin na 2 pa lang yung level 2 sa kanila, tapos level 3 na yung Jawhead namin. Isa pang kailangan itandaan kapag nagpa-funnel kayo, hindi lang yung core yung importante. Dapat lahat ng kakampi active. Dahil nga yung core lang yung dapat mag-focus sa farm, dapat sumama sa teamfight yung mga fighter tsaka yung tank at support. Hindi priority ng side lane dito ang makapag-farm. Ang importante matulungan nila yung core para lumakas agad. Hanggat maaari, dapat bigyan nyo ng space yung core para makapag-farm. At dahil na-pressure agad namin sila sa early game, ibig sabihin mabibigyan na ng space yung core para makapag-farm palalo. Medyo naging aggressive yung Jawhead namin doon kaya napatay pa siya. Pagdating naman sa pagpa-farm ng core hero, importante yung rotation kung saan siya pupunta or saan siya magpa-farm. Parang connect the dots lang yung gagawin mong rotation. Kung titignan natin yung buong mapa, kailangan mo lang alamin kung anong objective ang una mong kukunin. Gagawin nating red dot lahat ng importanteng farm na dapat mong kunin. Ang pinaka-importante is yung lane minions.
hanggat maaari dapat i-clear mo yon. Pagtapos ng lane minions, pwede kang kumuha ng dito. Pwedeng top o kaya bottom, depende kung anong unang buff ang kukunin mo. Kung sa blue ka kumuha ng buff, magkakaroon na ulit ng lane minion, so pwede kang bumalik ulit ng lane sa mid, tsaka mo kunin yung red buff. Pagtapos mo kunin yung mga buff, kailangan kumuha ka rin ng crab. Pwedeng top o kaya bottom, depende rin kung saan ka magro-rotate. Ang importante, makuha mo yung mga objective na yon. Isa pang kailangan mong tandaan kapag nagro-rotate kayo, dahil nga tatlo kayong nagro-rotate, hanggat maaari kung pupunta kayo sa isang lane, dapat i-push nyo yun o kaya mapatay nyo yung hero doon. Dapat maging aggressive kayo kasi kapag nag-play safe kayo tapos 1-2-2 yung kalaban, dalawang core yung lumalakas sa kanila tapos sa inyo isa lang. Sa laro na to mapapansin nyo magre-respawn na ulit yung red buff ng kalaban. Dahil ang goal namin is tanggalan ng buff yung Granger, kaya ipipressure ulit namin sila doon. Bago natin ituloy yung video, gusto ko munang i-shoutout sina Awit Ka, Cheryl Flores at Chase. Kung sinong unang tatlong magko-comment sa bawat video, siya yung i-shoutout ko next video. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, hit mo na yung subscribe pati yung notification bell. Top of the world! Turtle resurrecting soon. Woohoo! You feel that? You have Ang mali namin doon, masyado kami naging aggressive, hindi kami nag-focus sa objective. Dapat pag-respawn pa lang ng red buff, kinuha na agad namin. Pero maliban doon, makikita nyo ulit yung Jawhead namin na kinukuha na naman yung blue buff nila. Parang replay lang nung simula yung nangyari. At pagdating ng 3-minute mark, meron ng turtle. Ibig sabihin, kailangan maunahan namin sila kumuha nun. Makikita nyo rin na dahil lamang kami sa gold, ibig sabihin pwede kaming makipag teamfight. I'll be all that, guys. Fall away! I'm on top of the world! Yeah! an ally has been slain. You have slain an enemy. Double kill. Triple kill. Maniac. At dahil napatay namin sila, ibig sabihin pwede kami kumuha ng objective. Malaki yung naging epekto ng early game kaya nahirapan yung kalaban. At pagtapos namin kunin yung turtle, dapat kumuha naman kami ng mga tower. Pa-respawn na rin yung buff ko kaya kailangan ko munang kumuha ng buff bago kami kumuha ng mga tower. Kailangan nyo tandaan napakalaki ng advantage kapag meron kayong buff bago kayo lumaban sa teamfight. At dahil yung isang hero lang ang may hawak ng buff na yon, dapat hindi ka mamatay. Importante na hindi matarget yung core nyo kaya kadalasan purify yung spell na ginagamit. Kung kaya kang hulihin ng kalaban tapos wala kang purify, mahihirapan yung team nyo kapag nahuli ka agad. Okay lang yung jungle emblem tapos naka retribution kung walang humuhuli sa kalaban. Pero bihirang mangyari na walang kayang humuli sa isang team. Maliban doon, ang disadvantage pa kapag naka jungle emblem ka, mas mahina yung magiging damage mo sa early game. Dahil nga kailangan mo muna mag-focus sa jungle kaya magpa-farm ka muna bago sumama sa teamfight. Kung ipipressure ka ng kalaban, walang magagawa yung jungle emblem mo. Pero ang advantage nun, kapag nakapag-farm ka ng early tapos hindi ka na pressure ng kalaban, mahihirapan ng humabol yung mga kalaban sa'yo. Dahil nga sa walang limit yung plus 50 gold na yun, kaya mahihirapang humabol yung mga kalaban. Makikita nyo dito, pagtapos namin bumasag sa bot lane, nag-respawn na ulit yung mga buff ng kalaban. Ibig sabihin, para lalo silang ma-pressure, dapat i-contest namin yung mga buff na yon. At pagtapos makuha ng mga buff, kailangan bumasag na ulit. Kung mapapansin nyo, hindi priority ng mga fighter namin yung mag-farm. Ang priority nila is i-pressure agad yung kalaban. Kaya fighter yung ginagawang side lane para ma-pressure nila yung mga lane na yon. Pero hindi lang fighter ang pwedeng gumawa nun. Kahit mga tank or mage pwedeng mag-side lane. Ang importante ma-pressure nila yon. Kung mapapansin nyo sa tournament, kadalasan pinipik agad yung Uranus o kaya yung Tamus dahil sila yung mga malakas mag-pressure ng lane. Pero bilang side lane, malaki rin yung role nyo sa pagde-defend ng mid lane. Kung nasa bot lane yung mga kakampi nyo, dapat yung top lane ang mag-defend ng mid. At kung nasa top lane naman yung kakampi nyo, dapat yung bot lane ang mag-defend ng mid.
At kung susubukang mag-push ng kalaban sa mid lane, dapat yung dalawang side lane makaback up agad. Wag na wag nyong hahayaang ma-pressure yung core nyo para makapag-farm agad. Mula dito, palaki na ng palaki yung lamang namin. At kung gusto mo namang maintindihan kung paano gamitin si Bruno, meron akong ginawang Bruno guide na pwede mong panoorin. Malalaman mo doon lahat ng dapat mong gawin kapag gumagamit ka ng Bruno. Yung laro na to is 1-3-1 funnel versus sa 1-2-2. Susubukan ko rin gumawa ng 1-3-1 versus 1-3-1, or kung pag magpa-funnel kayo, funnel din yung kalaban. Ano yung mga dapat yung tandaan? I'm on top of the world! Ha! Yeah! Oh, sorry! An enemy has been slain. Woohoo! You feel that? An ally has been slain. Fall away! An enemy has been slain. Unstoppable! An enemy has been slain. Oh, sorry! Ah! Huh. Ha. Hey, very nice kick! Give me the ball! Ha. Ha. Oh, sorry! Ball away! You destroyed a turret. Turtle resurrecting soon. Ah! I'm on top of the world! An enemy has been slain. An ally has slain the turtle. Hey, very nice kick! Give me the ball! Your team destroyed a turret. Oh, sorry! An enemy has been slain. Yeah! Fire! Am I scary? Don't worry, I'm just a kid. Ah! Woohoo! Get away! Monster kill. Ha! Ha! Yeah! Ha! I'm on top of the world! Ah! Huh! Ha! Woohoo! You feel that? Yeah! Ha! Ha! Oh, sorry! Ah! Ha! Ha! Let Luke go first. Your team destroyed a turret. Ally has been slain. Godlike. Ah! I'm on top of the world! Huh! Lord resurrecting soon. Your team destroyed a turret. Legendary. Ah! Double kill. Triple kill. Ah! There's nowhere for you to run. Nowhere you can hide. You have been slain. Killing spree.
Oh, sorry! Woohoo! You feel that? Hey, very nice kick. Give me the ball. You destroyed a turret. Your team destroyed a turret. Legendary. All the way. Double kill. Triple kill. Sana marami ka natutunan sa guide na to. At kung meron kang guide na gusto ipagawa, i-comment mo lang sa baba at susubukan kong gumawa ng guide tungkol doon. At dahil tinapos mo ang video, gusto ko yung mananalo sa ating giveaway, sila yung mga nanonood hanggang dulo. Para malaman ko kung tinapos mo talaga, kailangan mahanap mo yung keyword. I-comment mo yung keyword kasama ng ID number, in-game name at skin na gusto mo. Mas maraming keyword, mas malaki yung chance na manalo. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, hit mo na yung subscribe pati yung notification bell. Basta lagi mo lang tatandaan, kung gusto mo mag-improve, just master the basics. I'm out.